for the singing of the national anthem. Good afternoon. This is our 6th joint meeting with the Committee on Good Government and Public Accountability. I am co-presiding with Chairperson Jonathan C. Alvarado via Zoom to continue hearing the issues related to the franchise application of ABS CBN. Since this is a continuing meeting in which I suspended the proceedings last Thursday, the Secretariat will just record the attendance of the members in the plenary and those in Zoom. The COMSEC is now hereby directed to acknowledge our guests and resource persons. Good afternoon. We acknowledge the presence of our guests and resource persons from the Office of Solicitor General, Assistant Surgeon Gilbert Medrano. From SEC, we have General Counsel Romuald Padilla. From NTC, we have Commissioner Gamaliel Cordova, DEBCOM Edgardo Caballos, and Engineer Alvin Blanco of the Chief Broadcast Division. From DOJ, we have Assistant Secretary Nicolas Felix T. From CCGG, we have Director Stephen Panchuling and Commissioner John Agbayani. From Philippine Stock Exchange, we have Attorney Ruel Lafran, COO. From ABS CBN, we have Mr. Martin Lopez, Chairman, Mr. Carlo Katigbak, President and CEO, Ms. Socorro B. Vidanes, COO for Broadcast, Mr. Raymond Miranda, Chief Strategy Officer, Attorney Enrique Quiazon, Corporate Secretary, Attorney Cherry Cruz, Attorney Herminio Zaita, Attorney Cynthia Del Castillo, Attorney Aresio Rendor, and Attorney Cesar Poblador. Via Zoom, we have Attorney Mario Bautista, General Counsel, and Ms. Consuelo Lopez, Chief of Staff. From PICTAF, we have Mrs. Estrella Neng Juliano Tamano, Chairperson, and Attorney Stanley Cabrera, Legal Counsel. From PCTA, we have Mr. Ralph Casino, Chairman, and Mr. Jose Luis Dabao, President. Mr. Chairman. Yes, Vice Chairman Defensor. May I move, Mr. Chairman, that we dispense with the reading and approval of the minutes of the hearings on the 1st of June and the 3rd of June 2020, copy of which were given to us, Mr. Chairman. I so move. Mr. Chair, so second. Yes, Congressman Suarez. I second the motion of Congressman Mike Defensor. Thank you, Congressman Suarez. There's a motion to dispense with the minutes of our last hearing, and duly seconded. Hearing no objections, the motion is carried. Sa bahagi po ng Blue Ribbon Committee o ng Committee on Good Government and Public Accountability, akin pong binabati ang ating mga miyembro, panauhin at resource persons sa plenaryo at via Zoom sa pagpapatuloy ng ating pagpupulong ngayong tanghali. Muli, tayo po ay napapanood via Facebook page ng House of Representatives. Ngayon pong hapon ay nasa pangatlo at pang-apat na tayong issue ng aligasyong paglabag ng konstitusyon sa konstitusyon ng ABS CBN. Unang-una, whether or not the acquisition of ABS CBN by the Lopez family after the EDSA revolution was pursuant to the Constitution.
and whether or not the ABS CBN application violated the 50-year constitutional limitation for its franchise. Pagkatapos po nito, tayo pa pupunta sa mga alleged violations ng ABS CBN sa dati nitong prangkisa, ang Republic Act 7966. Una po dito, ang di umano'y paggamit ng multiple channels sa isang prangkisa na walang permit galing sa NTC. Nahati po ito sa tatlong usapin. Ang una po, whether or not ABS CBN violated the terms of its franchise by offering its TV Plus boxes for a one-time free but using the free-to-air signal granted through its franchise and at no cost to it. Pangalawa, whether or not ABS CBN violated the terms of its franchise by offering pay-per-view in its TV Plus boxes channels using the free-to-air signal granted to its franchise and at no cost to it. Pangatlo, whether or not the bills filed for the ABS CBN franchise application containing multiple channels is an implicit admission of the violation of its previous franchise provision of one franchise, one channel provision. Salamat, Chairman Chikoy. Sa usapin ng ABS-CBN, pawang katotohanan lamang ang nais nating mahanap upang sa gayon ay magkaroon tayo ng patas na pagdinig sa hapong ito. Bibigyan natin ang ABS-CBN ng pagkakataong makapaglahad ng kanilang panig na susundan naman ng pagtatanong ng ating mga miyembro. Mula po sa pinag-usapan natin noong Huwebes, atin pong bibigyan muli ng tig-3 minuto si Deputy Speaker Marcoleta at si Congressman PD Barsaga para tapusin ang kanilang pagtatanong hinggil sa issue ng PDRs. Ito po ay sa kadahilanan na hindi nasagot ng ABS-CBN ang kanilang mga tanong nung nakaraan po natin na hearing. Susundan naman po ito ng pagsusuma nila Kong Ed Selagman at pagkatapos naman po ay ni Vice Chairman Mike Defensor na bibigyan po natin ng tig-5 minuto patungkol pa rin po sa PDRs. Matapos nito ay tatalakayin na po natin ang unang usapin na kung ang pagkakalipat at pagmamayari ba muli ng ABS-CBN matapos ang EDSA Revolution ay naaayon sa ating konstitusyon. Mayroon na po tayong 19 o 19 na membro na nagpalista upang sila ay makapagtanong. Atin naman pong pinapasalamatan ang lahat ng ating mga kasamahan na sa kanilang pagpapanatili ng order nung nakaraang pagdinig. Kung mapapansin po natin, walang nag-iringan, walang nag-away at lahat po ay nagbigay ng tamang respeto sa ating mga miyembro at sa ating mga bisita nung nakaraang pagdinig. Maraming salamat po. Muli po ang pagpapaalala na iwasan po natin ang pag-uulit ng mga tanong at sundin po natin ang takdang oras ng pagtatanong na pinagkaloob sa atin ng ating mga committee. Maraming salamat po. Maraming salamat, Chair Jonathan. At ngayon, para balikan natin ang PDRs, ating pong tinatawag si Deputy Speaker Marcoleta. Pero bago po natin i-recognize si DS Marcoleta, the Chair would like to recognize Congresswoman Claudine Bautista para sa kanyang maikling manifestation. Congresswoman Bautista. Ayan. Sorry, I had to wait to be unmuted, Mr. Chairman. Good afternoon, Chairman Chikoy. Good afternoon, Chairman Jonathan Alvarado, and to my colleagues in Congress and to our resource persons. Before we proceed with the interpellation for today's issues, I'd just like to make a short manifestation in the motion. Based on the documents submitted by ABS CBN and the presentations made on the PDR issue, it appears that Lopez Incorporated and by extensions, Lopez Holdings Corporation, formerly Ben Press Holdings Corporation, both hold substantial shares and or interest in ABS CBN Corporation. I have come to learn that Ben Press Holdings Corporation, now called Lopez Holdings Corporations, which was given rights over a considerable number of ABS CBN Corporation shares, benefited from a large condonation or write-off
by the Development Bank of the Philippines, along with other companies controlled by the Lopez Company. To be exact, the loans amounted to 1.6 billion pesos. Thus, I move that this committee include this matter as one of the issues to be tackled specifically, whether or not ABS CBN and the Lopez Group of companies unjustly benefited from the loans condoned by the Development Bank of the Philippines to the prejudice of this government. In the same vein, I also move that an invitation be issued to the DBP for their representatives to testify on this write-off or condonation and to submit to this committee all relevant documents regarding the same. Mr. Chair, to my colleagues in Congress, we are trying to decide whether or not ABS CBN Broadcasting Corporation deserves to be granted a new franchise, which is not only a great privilege, but also a great responsibility, seeing that it carries with it a great deal of influence over the public. So I think it is only reasonable and prudent on our side in the Congress that to make this determination, we also have to look into the legitimacy of the activities of its major stockholders and its affiliated companies, because these entities are the ones in control of the company. That's all. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, Yes, Congressman Vice Chairman Defensor. let me just clarify. There are two motions made by the Honorable Bautista. First is Yes. to include the issue as regards the condonation, to include it as one of those that will be taken up, the condonation of loans granted by the Development Bank of the Philippines to Lopez and Lopez-related companies. And the number two motion, Mr. Chair, is to invite the DBP and also the documents that are pertinent to the issues she raised, Mr. Chair. With those motions, Mr. Chair, I second the motion of the Honorable Bautista. There is a motion and it's duly seconded. Hearing no objections, the committee secretary is hereby directed to add the two motions of Congressman Dindi Bautista. Yun pong dalawang motion niya na panibagong topic po natin o dagdag na usapin ay isasama na po natin dito po sa talakayan, ngunit hindi po ngayong araw na ito. Congressman Dindi Bautista, kung okay po. Yes. Yes, Chair. Yes, Mr. Chairman. I fully understand that we have a lot of topics to discuss today. So in the next hearings, Mr. Chair. Hearing no objections, the motions are approved. Thank you, Mr. Chair. The chair would like to recognize now Deputy Speaker Marcoleta. Thank you, Mr. Chair, but I'd like to ask for, I think, more time, considering that the issue of Philippine depository receipts is not only complicated, but I think it is very, very technical. And if we want our people to be able to benefit from this hearing, I am sure, Your Honor, I will not be able to complete my part today if I will be given only 3 minutes. I would suggest, Your Honor, with the leniency of... Gaano karaming minuto po ang kailangan po ninyo, Deputy Speaker Marcoleta? I will be able to wind up maybe, Your Honor, in 10 minutes. Okay. I would yield my time to the Honorable Marcoleta, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Congressman Remulla. At 3 minutes mo at 3 minutes ni Congressman Remulla ay 6 minutes. Kung 10 minuto po ang kailangan mo, ay bibigyan ko po ng pagkakataon. Meron po bang gusto sa inyong magtanong sa parte po ng mga pro-ABS CBN? Congressman Zarate, gusto mo po bang magbibigyan kita ng 4 na minuto ngayong araw na ito? We will just reserve our right to ask questions later coming from... Sige po. Dahil po bibigyan ko po kayo ng dagdag na 4 na minuto, ay bibigyan ko po mamaya sa pagtatanong po ng pro ng karagdagan naman na 4 na minuto para po masigurado natin na patas ang ating pagdinig ngayong araw na ito. Yes, Vice Chairman Suarez,
Mr. Chair, my name is also written there as one of those that will be asking questions to ABS CBN. But if Congressman Marcoleta needs more time, I am more than willing to give him my allocation. Yung pagkakalista po ng pangalan mo ay hindi po patungkol sa PDRs, iyan po ay patungkol sa pagkakabalik ng ABS CBN matapos po ang EDSA Revolution. Kaya po ang iginagrant ko lang po ay kay Congressman Remulla at magbibigay po ako ng karagdagang 4 na minuto para sa mga pro-ABS sa oras naman ng kanilang pagtatanong sa susunod po na issue. Para po patas po ang ating pagdinig ngayong araw na ito. Yes, Congressman Marcoleta, you have your 10 minutes. Salamat, Mr. Chair. Ito po kasing usapin ng Philippine Depository Receipts ay minamatuwid po ng ABS CBN sa kanilang mga paunang pananalita na magkaiba naman yung Philippine Holdings Corporation at saka yung ABS CBN Corporation bilang isang broadcasting company. Ang sinasabi po nila, ang gawain ng Philippine Holdings at ang kanilang kontrata sa mga holders nila ay kanilang personal na usapin. Walang kinalaman ng ABS CBN. Magiging tama po sana yon, Mr. Chair, kung sa pagsusuri natin sa nakaraang mga pagdinig, hindi sana nagkaroon ng napakaraming kapangyarihan na ibinigay sa mga holders ng PDRs. Na kung susumahin natin, Mr. Chair, talagang mistulang may-ari na po yung holder ng PDRs. At magiging potential na rin po na impluensya para makalahok na rin sa pamamahala ng ABS-CBN Broadcasting Corporation na isa pong mahigpit na kabawalan ng ating saligang batas. Kahit na po sabihin na natin sa harap ng ating batas na ang isang kumpanya na itinatag ay merong hiwalay na personalidad sa iba at sa kanyang mga may-ari, tinatawag nga ito, Mr. Chair, na mga juridical person or juridical personality. Ang hindi po binanggit ng ABS-CBN, Mr. Chair, ay ang ating mga batas din ay nagbibigay ng isang mabisang remedyo na laganap sa ating jurisdiction. Ito po yung tinatawag na piercing the veil of corporate fiction. Ano po ito, Mr. Chair? Ito po ay isang datang ginagamit kung isang korporasyon na itinatag ay ginawa lamang para ito ay magamit sa maling gawain o kaya may layuning makaiwas o makaalpas sa mga pananagutan. Ang halimbawa po rito, Mr. Chair, ay isang kumpanya na nagkaroon ng napakaraming pagkakautang. Pagkatapos mayroon pang bayaring iba-iba katulad po ng mga sweldo ng kanilang mga manggagawa, mga bonus, mga benepisyo na hindi maibigay. Ang ginagawa po nila, babaguhin nila yung pangalan ng isang korporasyon para maging isang parang bago. Ang ibig sabihin nito, Mr. Chair, iiwasan nila yung pananagutan o mga legal na limitasyon sapagkat bago na nga yung korporasyon. Hindi po ito pinapayagan ng korte o ang ating batas, Mr. Chair. Ang mangyayari po nito, hihiwain po niya yung tabing o belo na nakatakip to sa bagong korporasyon na yon para yung kanyang katauhan ay malantad, mabalik sa dating kalagayan. Hindi po niya magagamit yung tinatawag na separate or distinct personality, kagaya po ng minamatuwid ng ABS-CBN, sapagkat mayroong pananagutan o maling gawain na kanilang nagagawa. Ito po ang ibig sabihin ng piercing the veil of corporate identity. Ang maling paggamit po ng Philippine Deposit Receipts ng may-ari ng ABS-CBN ay pilit na itinatago sa pamamagitan ng belo na nakatakip at itinago bilang di umano'y hiwalay na korporasyon sa ABS-CBN Broadcasting Corporation. Sa kanilang unang pagsasalita, Mr. Chair, nabanggit nila na wala namang bago yung PDRs. Ito'y ginagamit sa ibang panig ng mundo. Totoo po yun, Mr. Chair. Sapagkat sa ibang panig ng mundo, katulad ng Amerika halimbawa, wala naman pong requirement na 100% ownership ang kanilang mga broadcasting corporations o mga istasyon na radyo. Ang totoo pa nga po, Mr. Chair,
3 taon na nakararaan, pinayagan pa nga sa isang grupo ng mga broadcasters, 100% foreign ownership. Baligtad po. Hindi po kagaya sa atin. 100% Filipino ownership at saka yung kanyang pamamalakad. So, kailangan po nating magpakaingat. Kung halimbawa po yung PDRs, Mr. Chair, gagamitin doon sa mga regular na korporasyon na hindi humihingi at hindi hinahanap yung 100% ownership and management, baka sakali pong maluwag nating tatanggapin yun. May mga kumpanya na 60% lang. Kung advertising, hanggang 70% lang ang Filipino ownership. Pero dito po kasi, ang pagkakaiba, talagang 100% ang kinakailangan. Kaya nga po, yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts sa ating pagsusuri ay sa tingin natin, sapagkat naarmasan na mabuti, naging mistulang may-ari na po yung holder ng Philippine Deposit Receipts at nakapag-i-impluwensya na rin sa mga hakbangin na pwedeng gawin ng ABS CBN. Meron po tayong nakalap, Mr. Chair, sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, kung paano ginagamit yung tinatawag nating piercing the veil of corporate fiction. Sa Florida po, tatanggalin po yung belong nakatakip sa isang korporasyon kung ito ay ginagamit ng isang alter ego lamang. Ano po yung ibig sabihin ng alter ego? Parang shell company, parang kasangkapan lang. Ang ABS CBN Holdings Corporation, Mr. Chair, wala pong ibang gawain ito eh. Wala siyang ibang negosyo. Ang tanging ginagawa niya lang, mag-issue ng Philippine Depositary Receipts. Wala na pong iba. Ito po ay inaamin ng ABS CBN sa maraming mga dokumento nila. Sa Alaska po, ginagamit po yung pag-aalis ng tabing o belo ng isang korporasyon pagka ito'y sobrang kinokontrol ng isang parent company o ito'y gumagawa ng gawaing nakalalabag sa batas. Sa Nevada, kung ang korporasyon ay pinamamahalaan bilang isang alter ego, ganun din po, at mayroong kaisahan sa interes at pagmimayari. Mamaya po, babanggitin ko po kung anong koneksyon ng maraming kumpanya na itatag ang mga Lopez Company, kung paano ng interes at pagmimayari ay talagang mayroong kaisahan. Sa New York po, ginagamit yung piercing the veil of corporate fiction kung ang shareholder po, ginagamit ang korporasyon bilang isang ahente. Parang ganito rin po ang nangyari. Parang alter ego lang po yung ABS Holdings Corporation para makagawa ng mga bagay na sinasabi nating nakalalabag at nakapagpapaikot sa saligang batas. Sa Texas po, ginagamit din ito pagka-alter ego ng magulang na corporation at para maiwasan ang mga legal na limitasyon. Katulad po ng binabanggit natin. Ano po yung mga legal limitations? Bawal po yung hindi purong-purong Pilipino na magme-may-ari at mamamalakad ng kumpanyang may kinalaman sa mass media. Sa Pilipinas po, lahat ng ito'y ginagamit natin. Aralin po natin, Mr. Chair, yung mga subsidiaries ng ABS-CBN at ang relasyon ng bawat isang kumpanya sa ilalim nito. Sa pag-i-issue po sa transaction ng Philippine Depositary Receipts, ito pong Lopez Group of Companies na ito ay involved lahat. Una, Lopez Incorporated. Ito po yung ultimate parent. Pangalawa, Lopez Holdings Corporation. Pang-apat, ABS CBN Holdings Corporation. Pang-apat, ABS CBN Corporation. Ano po pagkakaugnay itong apat na ito? Ang Lopez INC ay pag-aari po ng apat na holding companies ng Eugenio Lopez Jr., Oscar Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez Sinakis. Ang Lopez Inc. ay pag-aari nitong apat na holding companies na kung tawagin ay Crosslaw Holdings Corporation, majority Filipino, Mantes Corporation, majority owner, Filipino,
Creme Investment Corporation, Presta Holdings Company, Inc. Ang Lopez Incorporated naman po, Mr. Chair, ay nagme-may-ari ng ABS CBN 54.42%. Siya rin po ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation 54.4%. At ABS CBN Holdings Corporation 60%. Dito lamang po makikita yung ABS Holdings Corporation, pag-aari po ng Lopez. Ang ABS CBN, pag-aari din po ng Lopez, majority stockholders. Pati po yung PCD Nominee Corporation, ito po yung depositary nung mga naibenta o na-issue mga Philippine Depositary Receipts. Alin po ang dalawang pag-aari ng PCD Nominee Corporation? Isa po sa pag-aari niya, Lopez Holdings Corporation. Makikita nyo, konektado na naman doon. 30.67% Pilipino, 9.89% non-Filipino. Pag-aari niya rin po ang ABS CBN Corporation, 39.79%, pero wala pong distinction sa citizenship. So makikita po natin dito, Mr. Chair, kung hindi po nagre-rigo doon, naglalaro po ng patintero sapagkat puro po ito Lopez Group of Companies. Kapag ka po pinag-uusapan natin ang Philippine Depositary Receipts, kaya po nung una kong tinanong, nagsimula po kasi yung ABS Holdings Corporation, Mr. Chair, at ito po naman ay aaminin siguro ng ABS-CBN. Ang capitalization po nito 1,000 lang. Ulitin ko po, 1,000 piso lang. Ang kanila pong total shares of stock, 1,000. Sa makatwid po, ang par value ng isang share, piso lang. Nagsimula lamang po sa 1,000 piso. Makalipas po ang halos 5 buwan, pinangalanan po ito ng ABS CBN Holdings Corporation. At nakapag-issue na nga po ng 132 million PDRs. May katapat na 132 million shares of stocks na inilipat po ng Lopez Incorporated sa ABS-CBN Holdings Corporation. Tinanong ko po ano ang trato sa halagang halos 6 na bilyon sa libro ng ABS-CBN Holdings. Ang sabi po nila, ito po isang kapital. Malinaw po na binanggit nila. Kung ito po ay recorded sa books, hindi ko pa nga po alam, saang libro po kaya? Libro po ba ng ABS Holdings Corporation? Libro po ng Lopez Inc? O libro ng ABS-CBN? Tinrato po ninyo yung 6 billion bilang kapital. Saan pong libro na record yun? ABS-CBN? ₱46 po kasi ang value ng isang PDR. So, i-multiply po natin sa 132 million, 6 billion po yun. Ang huling tanong ko po na binitawan sa inyo, ano po ang trato ninyo? Anong entrada po yun sa libro? Kanino po libro? ABS-CBN Holdings Corporation? ABS-CBN Corporation? O libro po ng Lopez Incorporated? Nung nilipat po ng Lopez Inc. yung 132 million shares ng ABS to ABS Holdings Corporation, parang liability lang po siya ng ABS Holdings Corporation to Lopez Inc. So nakabuko yun sa ABS Holdings Corporation as a liability. Nag-iba po yung sagot ninyo. Kung natatandaan ko po, ang sinagot po ni Attorney Del Castillo, kapital. Ngayon po, liability na naman. Ganito po yan eh. Kahit na po hindi ako accountant, ang pagkakaalam ko dyan, asset equals liability plus equity. Kung sasabihin po ninyong liability yan, edi babayaran po yan. Akala ko po ba security ang Philippine Depositary Receipts?
Ang nangyari ho dyan, nung nag-offer naman ho yung ABS Holdings Corporation ng PDRs, natanggap po niya yung proceeds at binayad niya sa Lopez Inc. yung proceeds ng PDRs. Paano po nung i-transfer ng Lopez Incorporated yung mga shares of stocks underlying the PDRs? Nung i-transfer po, ano po siya ngayon? Naging asset po siya ng ABS Holdings, pero ang counterpart po niya is a liability to Lopez Inc. Ngayon, binenta ho yung PDRs, nagkapera ho si ABS Holdings, ginamit ho yung pambayad sa Lopez Inc. ng kanyang liability. Nung binayad po, nung nirelease yun po yung mga common stocks, may bumaba po ngayon. Yung liability bumaba po. Kasi nag-transfer po kayo, di ba? Naging asset nung kabila. Ito po yung nagiging problema sapagkat napakahirap tuntunin po kung saan pumasok yung PDR, saan ginamit, paano na record. Kaya nga po, sa tingin ko, gagamitin po natin yung tinatawag nating piercing the veil of corporate fiction sapagkat dito lamang po natin matutuntun talaga yung daloy po ng mga transactions. ABS CBN Holdings issued 100. Sino po nakakuha nitong pera nung 6 billion plus? Lahat ho ng proceeds nagpunta muna ho sa ABS Holdings Corporation. At yun ang pinambayad sa pambili ng ABS Corporation shares. So, paano po anong nangyari po sa Lopez Incorporated? Siya po kasi ang nag-transfer eh. Nangyari ho, tinransfer niya ho, parang pautang muna, and then yung nagkaroon ho ng proceeds si ABS Holdings Corporation, binayaran ho niya si Lopez Inc. So, nabayaran ho yung utang. So, ang recording ho sa books niyan sa ABS Holdings Corporation is an asset. So, talaga pong umiikot lamang sa mga kumpanya na ito. Tama po ba? Legal naman ho yung pag-ikot. It's a business transaction. Tsaka na po natin pag-uusapan kung legal o hindi. Umiikot lamang po, hindi po ba? Maliwanag po yun. It was being transferred. Okay. Doon po sa ABS CBN Holdings financial ratios nyo as of December 31, 2018, ang total assets amounted to 18,863,784 with net revenues of 4,123,648. Paano po nagkaroon ng revenue samantalang ABS Holding ay isa lamang holding company? May revenues ho yan sa dividends ho na nare-receive from ABS. Paano po? Holding company lamang po siya eh. Opo. So bakit hindi po kayo nag-report ng gross revenue? Tinignan ko po kasi wala kayong gross revenue. Ano po yung sources ng revenue nyo? Yung dividends ho na lang gagaling sa ABS CBN Corporation na dinedeclare nila. Parang hindi po tama na magkakaroon kayo ng revenue sapagkat holding company lamang po. Di bali po, tingnan mo. Kung mamarapatin niyo po ang holding company ma'am, po. Sandali lamang po para kasi baka maubos po yung... Yun pong trading ng Philippine Depositary Receipts. Sabi po ng ABS CBN Corporation, meron siyang unrealized loss as of December 31, 2018 in the amount of 863,174. ABS CBN consolidates the financial of its subsidiaries, but ABS CBN Holdings is not a subsidiary. Pero ito po ay 60% na pagmamay-ari ng Lopez Inc. So paano po tinatrato yung PDRs sa libro ng ABS-CBN? Up to 2006, it's treated as an asset. But since 2006, there was a new international accounting standard that de-recognizes that asset. Ano po yun? International Accounting Standard? May international accounting standard ho noong 2006 na inadopt ng Philippines, which de-recognizes the PDRs.
Pero yung accounting standard na yan po, meron din pong sinasabi na merong control dyan kapag umabot ka ng about 25% hanggang 50%. Tama po ba yun? Hindi po yun yung standard na ginagamit, yung ibang standard. So paano po yung fluctuation sa fair value ng Philippine Depositary Receipts ng ABS? Paano po nire-record yung fluctuation? Sapagkat ang sabi niya merong loss eh. Ngayon ho, dahil de-recognize na siya, hindi ho nare-reflect yun sa books ng ABS Holdings. But that was up to 2006. Before 2006, that was reflected in the books and in the financial statements. Kung yun pong PDR holders nag-exercise ng option para doon sa delivery ng underlying shares, ito po bang mga shares na to were indeed issues by ABS CBN Corporation? Kasi po, 1992 nasa IPO na kayo, hindi po ba? That's correct, sir. Nagbayad po ba kayo ng 1/2 of 1%? O 5% o 10% ng capital gains tax? Alin po doon ang binayaran ninyo? Noong 1992, parang ang tanda ko, wala pa hong IPO tax. But every time there's a cross or a sale through the stock market, the stock transaction tax will be paid. ABS CBN Holdings, Mr. Chair, shows in its financial reports that the obligation to deliver the underlying shares to the PDR holder is secured by the pledge of shares in favor of security agent acting on behalf of its PDR holder. How does the PCD, ito po yung security holder, hindi po ba? Ito po yung Philippine Central Depository. Ito po yung holder, sabi po kasi ni Atty. Del Castillo nung huli tayong... Totoo po yan. Okay. How does the PCD vote on the underlying shares? Ang PCD po is just a custodian. Sila lang po hawak ng mga PDRs. Alam ko po yun, pero Hindi sila po- po yung pinaglalagakan ng depository receipts. Opo, opo. Sinong bumoboto doon? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung, Ano kung po? kakailangan. Ano po? Sila po ay may kapangyarihang bumoto kung kakailanganin. Yung nominee po ang bumoboto? Kasi po may power sila to... Wala shares. pong instruction yung holder ng PDRs? Depende po sa instructions ng PDR holder. Yun nga po. Pero nanggagaling po yung instructions doon sa may-ari ng PDR. Isa Tama po po kasi sa kapangyarihan na binigay ninyo yun eh. Tama po yun. Kaya po, sabi nga natin, kahit na hindi sila bumoboto, but they can direct and cause or even influence the kind of vote that the nominee will do. Yun po. Hindi po yung... Does this pledge give the assurance that the underlying shares are not delivered to non-Filipino PDR holders? Halimbawa po, siya po yung may hawak nun eh, may pledge eh. Sigurado po bang hindi nakakaalpas yun at hindi na ibebenta sa hindi Pilipino? Hindi po. Kasi pag naka-pledge po, hindi po pwedeng ibenta. Paano po ninyo nalalaman na kayo po ba'y nagmo-monitor nun? Meron po ba kayong strict? Kasi violation po yan ng... Alam po natin, pero sinasabi natin, paano kayo, gano'n nyo nalalaman na namomonitor ninyo? Meron po ba kayong mechanism? May regular reporting po yan. Kayo po ang nakakatingin? Hindi po. Ang pledge po ang... O kaya nga po, pero wala kayo doon para tingnan na siguradong hindi nabebenta sa mga hindi Pilipino. Tama po? Fiduciary obligation po kasi yan. So hindi po pwedeng i-breach. According to 2018 financial statements of ABS CBN Corporation, yung pong preferred shares ninyo are convertible to common shares. On November 15, 1992, yung mga stockholders po ninyo, inimyendahan yung articles of incorporation at nireclassify ninyo 200 million unissued shares with a par value of 1 peso into preferred shares of 20 cents per share. Assuming po, Mr. Chair, na in-exercise po yung Philippine Depository Receipts,
at saka yung common shares po ay hindi magkasya, kulang-kulang. Is it possible that the preferred shares will be converted to meet the required common shares? Hindi po. Bakit po? Yung PDRs are only exercisable into common shares. That's in the... Ano po yung value nung pagkaka-convert naman nila into common shares? Kasi po nagkulang na nga eh. Hindi po convertible yung preferred shares into common shares. They're just ordinary preferred shares, Your Honor. Eh, ito po kasi yung nakalagay sa inyong audited financial statement 2018. Wala po kaming ganung nakalagay sa audited financial statements na Kung convertible yung sakasakali preferred po shares. sakasakali pong maipakita ko sa inyo, magbabago po yung sagot ninyo. Pwede mo makita yung... Pwede mo makita yung... Sa susunod na ano po kasi kulang na po yung panahon ko eh. Ang tanda ko, wala akong ganun sa audited financial Sige statements. po, pero ipakikita ko pa rin sa inyo. Sige po. If the shares are pledged in favor of the security agent, ito po ba ay mga numero lang o specifically designated para doon sa mga holders ng PDRs? Tunay na po na shares po yan na naka-pledge. Ito nga, numbers lamang po ba o specified, designated sa mga PDR holders? Hindi po. It's fungible po. So a total of 132 million shares ang naka-pledge. Wala pong corresponding certificate number 1 for PDR holder number 1. So yun po yung nagiging problema, Mr. Chair. Napakarami po ng maaaring mangyari. Magpapaikot-ikot po sa napakaraming holding companies. Kung minsan po yung transaction, hindi po natin malaman kung ito'y nakarehistro bilang asset, bilang liability, o kung kanino libro dapat matala. Sapagkat makikita natin, napakarami po ng holding corporations na humahawak sa mga korporasyon din nila na mahihirapan po siguro, kahit siguro yung pinakamagaling na accountant. Kaya nga po, nakita natin bilang isa sa maaaring pagdudahan ay yung paggamit ng Philippine Depositary Receipts. Hindi po pangkaraniwan na ito'y ginagamit kapag ang isang korporasyon ay kaugnay ng mass media. In regular corporations, Mr. Chair, I would probably concede that some kind of legal maneuvering can probably be tolerated. 60% lang po ang kailangan eh. 70% kaya. Pero kapag kayong mahigpit na kautusan po, 100% Pilipino, wala sanang mangingimi na gagamit ng isang kaparaanan na maring pagdudahan, kagaya po itong nangyayari ngayon. Yung holding companies kasi, Mr. Chair, allow Lopez groups of companies to raise large capital through PDRs. They can avoid risks and avoid taxes in the process by selling to itself and avail of tax avoidance schemes when financials are consolidated. In other words, Mr. Chair, yung holding companies na gagamit para mamanipula through corporate layering yung pag-aari at pati yung pamamalakad ng mass media, isang bagay na nauwi sa monopolyo na ipinagbabawal ng batas. Mr. Chair, ito po yung gustong tindigan ng representasyong ito sapagkat ang ating saligang batas ay dapat nating sundin, lalong-lalo na po kung ang pinag-uusapan at ang kanyang kautusan ay naglalayon na ang mass media ay kailangan lamang maging pag-aari at ito'y pamamahalaan ng Pilipino lamang. Napakabigat po nito, Mr. Chair. Kahit kailan napakahirap tuntunin kung sino-sino na ang nagsibili ng Philippine Depositary Receipts. Sa ating pong record, Mr. Chair, ang number one na bumili ng PDRs, mga dayuhan, 198 million Philippine Depositary Receipts, representing 61% of over 320 million Philippine Depositary Receipts already sold. Matanong ko nga po pala, Attorney, hindi po ba Bago pinaka-approve po ninyo magtanong, Deputy Speaker Marcoleta, suspend ko muna yung hearing.
Hearing suspended. Hearing resumed. Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chair, kagaya po ng aking binanggit, dito lamang po umiikot yung involvement ng Philippine Depositary Receipts sa mga korporasyon ng pamilya Lopez. Lopez Incorporated bilang ultimate parent, Lopez Holdings Corporation, ABS CBN Holdings Corporation, ABS CBN Corporation. Ang Lopez Inc., Mr. Chair, ay siyang nagme-may-ari ng ABS CBN Corporation 54.42%. Siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation 54.40% na sila po ang nag-i-issue ng Philippine Depositary Receipts. Siya rin po ang may-ari ng ABS CBN Holdings Corporation 60%. Ngayon po, yung security agent, ito po yung PCD, Nominee Corporation, na siyang pinaglalagakan ng Philippine Depositary Receipts, siya rin ang may-ari ng Lopez Holdings Corporation. 30.67% Filipino, 9.89% non-Filipino. At siya rin po ang nagme-may-ari ng 39.77% ng ABS-CBN. Sa harap po ng katotohanan ito, Mr. Chair, paano pa po natin hindi makukonclude o paano nilang matatanggihan na hiwalay na personalidad ang Philippine Holdings Corporation? Mahirap po yatang palitawin na hindi kasangkot lahat ito sapagkat sabi nga natin, nagre-rigo doon ng lahat ng mga kumpanya at para nagpapatintero na lamang kung pag-uusapan ay itong involvement po ng Philippine Depositary Receipts. Maraming salamat po, Mr. Chair. Maraming salamat, Deputy Speaker Marcoleta. At sa kaalaman po ni Deputy Speaker Marcoleta, kayo po ay nakakonsumo ng 30 minuto, kaya minus 6 minutes po ay 24 minutes na ibibigay natin sa kabilang panig naman po mamaya. At sa mga pro-ABS, magagamit nyo po ito, lalong-lalo na doon sa mga author ng new franchise ng ABS CBN ay magagamit nyo po yung 24 minutes na karagdagang oras na yan kung kailan nyo gustong gamitin. Maraming salamat po. Mr. Chair, Congresswoman Biolago. ano lang po, inquiry lang. Okay, sa inquiry mo po ay babawasan po natin yung oras nyo na nakalaan sapagkat hindi ka po nakalista sa pagtatanong na ito, Congresswoman Biolago. Okay po ba sa inyo yun? Okay po, Mr. Chair. Sige po. Thank you po and good afternoon to everyone. I just want to know if all the major broadcasting companies submitted their secure copies of PDRs to the Secretariat, Mr. Chair. Channel 7 pa lang po yung nakapagbigay ng kopya sa Secretariat at binasa ko po yung mga PDRs. Mukhang ang pagkakaiba lamang ay yung presyo doon sa PDRs ng ABS CBN. Yes, Congresswoman Biolago. Can we have some copies of that PDRs, Mr. Chair? The committee secretariat is directed to give copies to all members present. Thank you, Mr. Chair. Tapos na po ba ang iyong
pagtatanong. Napakabilis po pala. Chair. Next to interpolate is, yes, Congressman Sarate. Chair, just a query. Because there were questions being raised earlier by the Honorable... Pakilakasan po. Hindi, nahihirapan po ako marinig. Meron ng mga katanungan si Congressman Marcoleta kanina na siguro ay nararapat na bigyan din natin ng pagkakataon na sagutin ito ng ABS CBN para hindi ho parang hanging kasi kami ring nakikinig ay mukhang hanging. Congressman Sarate, I will give you your needed time now. Okay. Tanungin mo sila, pasagutin natin sila. Gagamitin natin yung sumobrang oras kanina. Yung, siguro ikaltas na lang natin 1 minute kay Congressman Bayalago. Meron pa kayong 23 minutes, Congressman Sarate. Okay. Maraming salamat po. Attorney Del Castillo, earlier may nabanggit ho na tanong sa inyo no, po, sa usapin ng holding company. No? Kung ito ba ay kumikita o hindi. No? At meron kayong gustong isagot kanina, I don't know if that was the correct question, the right question. No? Pwede po bang magliwanag kayo doon sa katanungan yun? Ang tanong po ba ay kung anong business ng holding company? Ang holding company po ay hindi naman naiiba kasi marami po tayong holding companies na nakarehistro sa Securities and Exchange Commission. Hindi lang po ABS CBN Holdings yan. Legitimate po ang business ng holding companies at ang kanilang business ay dahil nagmamay-ari sila ng investments in other companies or in other forms of investments. So normal po yan na may holding company na ang kanila lang business ay mag-invest sa other companies. At ang kanila pong kita ay nanggagaling sa dividendo na binibigay ng mga kumpanyang kanilang ininvestan. So ganito din po ang nangyari sa ABS CBN Holdings. Nung una tinanong po kung yung liability, I think si Attorney Quezon already explained na yung PDRs, yung underlying shares ng PDRs at the beginning were considered liabilities kasi hindi po fully paid yan. So as they got to be fully paid, so they became assets of the company. Insofar as the voting that Congressman Marcoleta po has said, I think I just want to make a distinction. My voting po ang PDRs among themselves at my voting sa ABS-CBN. Yung sa ABS-CBN Broadcasting po, ang shareholder po niyan ay ABS-CBN Holdings Company. So ang bumoboto po ng shares niyan ay ABS CBN Holdings Company kasi sila po ang nagmamay-ari ng shares. Yung voting po ng mga PDR holders, separate po yun kasi hindi naman po sila owners at hindi sila bumoboto sa ABS CBN Broadcasting Company. Bumoboto lang sila among themselves kasi po meron silang mga resolutions then that deal only with the rights of the PDR holders. So gusto ko lang po linawin yun. And lastly, yung sinabi po ni Congressman Marcoleta na about piercing the veil of corporate fiction, I think we stand on our ground na wala pong pananagutan ang ABS CBN Broadcasting Company na inilipat sa ABS CBN Holdings. Hindi po yun in-structure para makaiwas sa pananagutan ng ABS CBN Broadcasting. So it was not organized for purposes of fraud or perpetuating fraud for that matter. At hindi po siya alter ego ng ABS-CBN kasi po siya po ay shareholder lang ng ABS-CBN Broadcasting Company. Hindi naman po siya nagmamay-ari ng lahat ng ABS-CBN Broadcasting Company. Public company po ang ABS-CBN Holdings, ABS-CBN Broadcasting Company. So isa lang po siya sa mga nagmamay-ari ng ABS-CBN Broadcasting Company. Maraming salamat, Attorney Del Castillo. Curious lang ako, ito bang ABS CBN Holding Company ang source of financing niya dahil nagre-raise siya ng investment doon sa mga gusto niyang kumpanya na mag-invest naman siya. Among this is the ABS CBN Corporation. No? Ang the sole source ba of investment niya ay itong PDRs? Totoo po yan kasi nagbenta po siya ng PDRs. Binayaran po ng PDR holders yun, yung tinatawag na deposit. Yun po ay pumasok sa libro ng
ABS CBN Holdings Company at yun po ay ginamit ng pang-invest. Salamat po. So as a holding company, kumikita rin siya. Tama po ba yun? Opo, opo. Kaya nga po pwede siyang magbigay ng cash distributions. Okay. But as a holding company, dahil korporasyon din siya, nagdi-distribute din siya, of course, cash distribution doon sa mga PDR holders, pero doon sa kanyang mga stockholders naman ay nagdi-distribute din siya ng mga dividendo. Tama po ba yun? Wala po siyang income na para mag-distribute. So ang dinidistribute niya ay itong cash doon sa mga PDR holders. So ngayon po, wala pa po siyang income na na-accumulate to distribute to its shareholders. So nabanggit nyo kanina na ito namang holding companies ay hindi na ito bago, no? Maraming mga, in fact, major corporations ay nagtatayo ng holding companies. Kaya nga, nung mga nakarang hearing, sabi ninyo, dahil para mangalap ng investment, no? Especially during the time ng financial crisis in the 90s, kaya na-introduce din itong PDR. So ang siguro gusto ko lang itanong uli, even as we speak now, no, wala hong question o wala hong sa mga regulatory agencies natin na nagsasabi, hinto nyo na yan, itigil nyo na yan dahil labag sa ating saligang batas yan, dahil kayo ay 100% kinakailangang owned wholly by Filipino citizens. Attorney Del Castillo. Yung holding company structure po is all over. Marami pong ganyan. In fact, kung titignan nyo yung mga kumpanyang nakalista sa stock exchange natin, marami po dyan ay holding company. So completely legitimate po ang structure ng holding company. At in the case of ABS CBN, it was not organized for purposes of, as Congressman Marcoleta was saying, para ilipat ang mga pananagutan ng ABS CBN Corporation, Broadcasting Corporation. Wala pong nilipat na pananagutan. Ito po ay structure para po ang ABS-CBN Holdings Company ay maka-invest in the shares of other companies. At in this case po nga, ABS-CBN Broadcasting Corporation. Salamat po sa paglilinaw. Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat, Congressman Zarate.